Kami ay papunta ng 100 Islands. Kasama natin si Jake na naka-sniper 155. Right safe ba? Dito kami ngayon sa Pacdal Circle kaso ang traffic. South Drive na tayo, no? Yeah. May mga big bikers. Napakainit dun sa baba GS. no? Nasa 15. Ang ganda po na mga motor. Yung isa nating kasama ay kikitain natin sa Petron. Si Rudolph na naman. Wala talagang magawa sa buhay ito, no? Maghahatid lang siya sa Dagupan. Mag-uubos lang ng gas. Ganon kayaman. Pasundan na natin hanggang Alamino. Sino si Rudolph? Naka-CB. Connect mo yung kay Rudolph? I-reset mo muna yan sa'yo. Ha? Ah, sige. Hello, iwan ko kayo. Ayan, okay na. Di na ba? Hindi ko marinig si Rudolph. Hindi ko naririnig. Di bali? Meron na ba siya? Oo. Hindi ko marinig si Rudolph? Wala na. Naririnig ko kayo. Hindi ko naririnig. Hindi na marinig. Wala. Sino ba si Rudolph? Hello. Ano ba si Rudolph? Kasi kayo. Tayon? Ay, nandito na? Alis na tayo, guys. Wow, yun. Kompleto na ang grupo. Tayo na. Nasundo na namin ng sponsor namin. Di ba, Rudolph? Sabi mo kahapon magdi-dinner tayo sa Yung Dagupan. magpapa-dinner. Ikaw magpapa-dinner sa Dagupan. Ang ride na to is sponsored by Rodolph. Oo. Ayun, ma'am. Kaya ako yung bro. Ang ride na to ay sponsored by Rudolph Escalon. Salamat ah. May truck, ang laki. Wait lang. Tara, tara. Ah. Paparinig ako sa ML. Ano? Naka-pipe ka? Sige nga. Oo nga, no? Anong pipe? Anong ano yan? Anong pipe yan? Ano ba yan? Kapahit naman ang tunog dun? Ano? Hey! Bawal yan! Bawal yan. Ay, LTO. Shoutout sa LTO. Ay, dapat istak lang. Ito na naman yung inumuya yung mic eh. Wow. What, bulan pa rin? Ay, batang mo sa gamit. Tignan mo, pakinggan mo na naman pag nag-upload sa net. Parang arabo. Parang arabo na hindi. Parang ninanaya mo yung mic. Hindi, tambutso niya talaga yun. Tambutso. Timing. Clear to clear. Meron ba? Clear. Clear. Baba. Okay, let's go! Sinama mo naman. Sorry. Buma daw, sir. Update guys, dito na kami sa Pugulaon yun guys. Ang init. Kasama natin si Rudolph, Jake, and Rolebets. Kasama natin si Rodolph na mag-sponsor ng Isa pa nga. Oh, sakto lang yan. Maganda yung tunog. Pero tol, isa-isahin natin overtaken. May papasalubok na truck. Malayo pa. Wait. Dinayo Ay, mali. Ay, niliwar ka na ba? Nag-overtake din yung bansa kanina eh. Ay, hinihila. Update guys, dito kami ngayon sa Rosario. Bali may hinatid lang kami dun. Tara. Tara, hanap kayo gas ha? Tayo pala gas. Oo, tara. 3 bars na rin sa akin. 2 bars na lang daw si Jake eh. Ako rin, 2 bars. Uy, hindi ko may ayos yung Time check, 5 PM. Alas ko na. Ito, Centrum. O, mura dito. Tara kaya dito. Centrum. Dito lang? Oo. Yan, Petron yun. Ay, Petron. Ah, sige, Petron. Ang arte naman nung isang Kasama customer. pala natin. Kasama pala natin yung Rich. Wala ito, wala ka din.
Grabe naman. Sa amin kasi maubos namin yan eh. May pupunta malayo kami eh. Kaya lang tubig. Kasi yung Petron, 20 kilometers. Wala nang din, wow. Malayo na. Wait lang, check natin. 4 by ka pa naman. 3 bars ako. Oo, kung pag-inig ko. 4? 4 naman. Naka 4 bar ka pa. Okay na to. Ayoko dito. Bakit? Wala lang. Papansin, gaya-gaya ka kay Rudy. Follow mo naman talaga. Nagpagas nga siya, oh. Magpupul tank na kayo dito, Tal? Oo. Siguro dito. Maubos din lang to bukas, tol. Baka wala nang madaanan eh. Pindutin mo yung video! Update guys, dito na sa Dagupan. Welcome to Dagupan. 6 o'clock. May bata. Gawin haubing ah. Nakarating tayo ng Dagupan ng 6 PM. Pati yung mga yan, Bomba daw, bomba. Bigyan natin yan. Bomba na, bomba. bomba niyo. Pagka-break na nga tayo ng pambomba, naawa na ako sa mga nagpapabomba. Ba? Yun na yung Ba? Alam mo na, boss. No, Maawain ka pala eh. Harvey, noted. Sabi na. Masyado maawain ka pala ah. Rudy Jing. Ah, ito na pala. Dito yung entrance daw. Hintay lang namin yung kasama namin kasi baka dumiretso. Ayun na pala. Tara na. Yan yung mga kasama natin. Music keeps me on alone. You got the feeling. The music keeps me. So ayan, kakatapos namin kumain guys. Ito si Rudolph, uuwi na ng Baguio. Saan ka dadaan? Expressway ka talaga? Buyers, Rudolph. Bye! Ingat! Ingat! Bye-bye! Bye! Abutan din tayo yan eh. Thank you po. Bye-bye. Ay, mamaniwala akong abutan mo rin ba? Abutan niya. Nagmamadali. Madali yan. Tara, di-disconnect natin. Tapos right side ulit. Hindi, left. Ay, look at left turn. Tanungin natin yan sa pulis. Ba't ang daming ganyan? Yun o. Tanungin natin. Sir, excuse me sir. Pa-left. Papunta kasi kami doon ay may signage po na low left turn. Saan po kami mag-left turn? Diyan na lang po sa may ano? Ah, okay. Okay. Thank you po, sir. Thank you po. Dito na lang daw. Ang dami na lang signage na ganun? Dito tayo mag-left turn? Oo daw. Ano ba na sa ganun? Para daw niya makita sa CCTV. Tayo ng daming no right no left. Oo nga. Kaya nga dami na lang Bakit kaya? Oh, may nag-left turn naman. Oh, tayo na? May pinicture niya naman. Ay, oo nga. Pinipicture nila yung plate. Tapos pinapahuli niya doon. Ayun o, habulin nila. Buti nagtanong tayo. Buti wala na narod kanina doon. Ang gulo ng daan. Ano natin, nag-no-left, no-right tayo. Oo nga, ano. Trap pala yun.
Sabi pa ng lasing, wala nang huli yan. Nasa dulo pala. Ano man sabi ng isa? Ano, wala na yan. Meron pala dito. Alright, dito na tayo sa may Camisan Villa. Nakapark na rin, nakapark na rin kami. Tara, pasok na sa loob. Babalikan ko yung box. Buksan ang aircon. What up? Let's go. Oh, tumbler. May daanan ba dyan? Good morning po. Ayun, papunta kami sa 100 Islands. Mag-iisla na pero kain muna tayo dyan? Dito daw muna. Tara, kain muna tayo. Ang wala kaming budget meal at ang half na ulam 60 plus 20 rice. Presyo. Ayun, hotdog yung neck. Ay, Mami, ito yung sa'yo. hindi po kami mag-aay. Saka ito, di ba? Dito rin, saka lang rice. Ito isang plato. Alright, nakatapos na kami kumain. Yun naman ay pupunta na tayo sa bangka. Maghahanap ng tour guide. Ayan, with rollerbets. Ay, pala na maliit. Oh, shades. Oh, shades. Naka ano yan? Oh, recording. Dito tayo sa tour guide station. Ayan na. Isa-isa? Taga saan po, ma'am? Baguio. First time niyo po bang mag-avail? Baka gusto niyo pong mag-avail lang po para may... Pag lima lang po, 750 po. Kayo. One to sawa po yun. Ay, kayo man. Para. Kayo. Gina? Gina? Kukunin niyo po, ma'am. O, dito lang babayaran po. Pag-iproceed na lang po yung kasamaan po namin doon si Kuya Roland. Pag natawag na po yung pangalan po ng bangka, ito po yung pangalan ng bangka po ninyo. Maricar. Pag natawag na po yung pangalan ng bangka, pag damit nyo na po yung boatman, pakisabi po, pakantay po yung direct yung starting sa Caletes po. Susunod na po doon. Okay, thank you po. Maricar Small, Prada, Maricar Small. Ayun. Mervento. Mervento. Mahilig sa to. Ayan, tara na. Grabe, punuin nyo naman yung likod. Punta kayo dun sa likod! Bakit kami sa likod? words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms. Feel it in your legs. Feel it on your fingertips and feel it in your head. Uy, ang bilis nila. Awesome, ang bilis ah. Jet ski sama din eh. Han, Aerox day. Oh guys, ano? Kala nyo, swimming ah.
hike to, boy. Dito kami sa Pilgrim Island. Tama ba? Yes, we're going to view deck. Yung tipong swimming yung pinunta namin, pero hiking pala. Ganda oh. Can you see it, guys? So, ito yung daan, guys. So that we can go there sa view deck. Time check. It's 8:50. Uy, ang ganda nito oh. Picture tayo. Wow! Look at that! Ang ganda! Taas. Ano tong exhausted naman na kayo. Sabi shot. Game. 1, 2, 3. Yan yung mga, ay, laki nito. Lulaki! Laki na no? Lalaban. Lalaki na. My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. Touchdown, Marcos Island. Kabagyo na kami. Touchdown, Marcos. Ay, ito na pala yun. Ito na pala yun. Ang panghin ng ihi. May mga paniki. Oh, dami oh. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's Face your fears. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. What's up? Uwian na guys.
Ang oras natin alas 4:34 ng Sunday. Uwi na kami ng Baguio, sana hindi umuulan dun. Salamat po, ate. Dito pala kami nagstay sa Gomezon Villas. Tara. Tara. So yun guys, hanggang dito na lang ang vlog ko. Kung nakaabot man kayo dito sa dulo, salamat. Maraming salamat. Bumba muna tayo. At dito na lang kasi magdidilim na rin. Dito ko na rin tatapusin yung vlog guys. Alright.